Zagreb in daytime. Walking tour tayo dito guys. Up and down. So, diba, we gonna go there, guys. Let's go. So, okay. So, guys, mayroon naman palang hagdanan. Akala ko, sasakay ka talaga. Alright. So, we gonna go use lang dito, guys, hagdanan. Larga na. Larga bula. So, it's going up, guys, the train. This. Just only how many minutes? And the other one is going down. Wala pa 1 minute. So, let's take only 30 seconds going down and up. Ang bilis lang. Maglakad na lang kami guys kasi ang bilis lang ng sakayan. Diba? So, you see guys, today is very sunshine. Ilang grads lang dito. Mainit pag umakyat ka naka-jacket. So, look at the view. And here is the tap. Ano to? Simbahan ba to? Tower lang. Tower lang. Diyan puputok ko. May puputok ko ngayon. Bye! Come back ha! Come back! Ayun, yung church. Alas 12 na. Ay, buwang ako. Bigyan mo na lang ako sa'yo para ano ko. Sis, may bureau ba yan, sis? Ano? Yung isang putok per euro. Oo. Uyap pa na. Putok-putok pa more. Andiamo a vedere questo museo strano. Holy cow. Vediamo cosa da mangiare. Salite. Vai, andiamo. Yeah, sure. So we are here in the square. Look at the roof nila guys. Look, the roof is very nice. It's like a carpet. Oh, this is 1841. It's beautiful. Square. Look at the view. It's so beautiful. Right? Naputokan niya. Bala ka mamaya, 5 talaga yung ano, video. Huli ka ha.
Parang Tabanog eh. Watching you. Okay, this is the Straßenbahn here from Merrick. Maganda to sa gabi. Ito yung ano nila sis, pagkain. Oo, maganda to sa gabi. Advent. Food and music bar doon sa unahan. At saka yun, yung mga decor nila guys. Look at the decor pagpasok mo dito. So, ayan, may restaurant dito. Maganda to sa gabi. Ah, mamayang gabi, balikan natin to pag mag-light na. So, under renovation, guys. Pero maganda rin. So, ang daming kalapati. So, look at this. We going here around. Nice flower. Wow. Roses. Ah, bouquet roses. Dami oh. Oh, ang ganda. Wow. Wow. Beautiful flower arrangement. May tulip. Yung tulip, tag €1.50. Sino? Dali, dito. Alright, answer the call. Yeah. Yung kotse mo nakapark dyan. My car. Ikaw sis. Ang ganda ng ano nila oh, pinag-aano nila. Colorful.
So, this is spray tuli guys. Tapos, pat cheesy. Ayan yung mga kind of hotdog. $18.99. So, this is open market, guys. Tingnan mo sa ano, baka mayroon si Babchichi man. Ayun, ito na lang ganito sis, oh. So, I got grilled calamaris, guys. On rice is sardines. Okay. Malsite. Video. Video. Sabay ako tayo. Ak, mapunag mapuit. St. Michael's Church. Mga destination, yung mga ano natin. Dalawang church sila, oh. Caminita. Mga museum. So, Shadow Sea. Jasper Jack Daniel. Jack Daniel. Siya ang distributor ng ano. Look. Ng Jack Daniel. Siya ang distributor ng Jack Daniel. Ano kaya? Sa'yo green. Ito yung sa'yo, di ba? Ew, maribet. Papilit yan, mabulgam. Kuya. Maayo pag styling iya hala. Ew, chon. Di ba? Nipilit. Pilit na. Naghahanap nila dito bubulgam, guys. Libre ba bulgam dari dapita. Hanapin mo pagbalik yung sa'yo. So, walking around here. Tingin-tingin ng ano. Mga souvenir. Walang price. Mahal pag walang price. Libre pag walang price. Looking at souvenir, guys. So, refunfuñando pues no hizo pesos con qué mojito. comer. Mientras camina del viejo abrigo saca un revólver. Esa mujer iba a guardar. Bilhin.
Jeśli moja 4 godziny po tylko są. Ay, daghan man dito dapita kay daghan man dito. See? So this is the shop for karobata, guys. Karobata.